welcome sa aking bagong tutorial. Ang tutorial natin ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano ayusin yung Mobile Legends nyo pag nagre-record kayo or gusto nyong i-record. Tuturuan ko kayo guys kung paano ma-open yun. Kasi di ba pag nag-ML kayo guys, pag gusto nyong i-record yung game nyo, hindi siya ma-record kasi naka-private, yung parang ganun. So, bago ko simulan ng video guys, ay inaanyayaan ko kayong mag-like and subscribe sa aking channel para updated ka sa tutorial na i-upload ko. So, simulan na natin guys. So, punta tayo dapat dito sa settings. Itong cellphone ko kasi guys ay Oppo siya. Oppo A5s. Kung ganito yung cellphone nyo, hindi na kayo mahirapan. Basta sundan nyo lang ako guys. Pero sa hindi ganito yung cellphone, dapat makita nyo yung gantong itsura niya. Sa akin kasi guys, ito, punta kayo dito sa game space. Guys, tapos ganyan dapat makikita nyo guys, ganyan makikita nyo sa cellphone yung game engine dapat ganyan. So punta kayo dito sa may manage my games. So, dalawa yung naka-disable sa akin. Gagawin nyo guys, aalisin natin ito ngayon. Click lang natin yan. Oh, sorry. Bawal siya maklik. Dito tayo sa add more games. Ito guys. Ito yung i-click ko. Disable. I-off natin siya. Itong Mobile Legends, kung anong games yung gusto nyo i-disable. So yan, na-disable na natin. Balik na tayo. Pag na-disable nyo na yun guys, testingin nyo na mag-ML. Tapos sabay nyo na itong easy screen recorder. May recorder yung content sa cellphone nyo. Okay na yan guys. So hanggang na lang to guys. Sana nakatulong ako sa pag-ML nyo ng pagre-record ng ML nyo. So wag nyo kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel para updated ka sa video tutorial na ina-upload ko. So salamat, keep safe and goodbye.